Ano nga ba yung mga bago at mga adjustment na ginawa nila sa mga items? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin yung mga bagong items at yung mga in-adjust sa ibang items, kasama na rin kung kanino babagay yung mga items na to. Okay, let's go! Bago tayo magsimula, kung hindi nyo pa napapanood yung item guide natin tungkol sa jungle boots at roam boots, pwede nyo panoorin yun, ilalagay ko yung link sa baba. Simulan muna natin sa mga bagong item. Ang unang item natin is yung War Axe. Ang passive ng item na to, kapag nag-deal tayo ng damage sa kalaban, magkakaroon tayo ng stack ng War Axe. Isang stack ang nadadagdag every second at tumatagal yun ng 3 seconds. Ibig sabihin, bago pa dapat mawala yon, makapag-deal ulit tayo ng damage sa kalaban para mag-stack ulit. Bawat stack, mabibigyan tayo ng plus 8 physical attack at 4 physical pen. At kapag umabot na tayo ng 8 stack, may bibigyan tayo ng additional movement speed. Kapag nanatiling 8 stack yung passive ng War Axe, hindi rin mawawala yung movement speed. Para magawa yun, kailangan natin mag-deal ng damage sa sunod na target bago pa man mag 3 seconds. Isa pang kailangan tandaan sa item na to, kahit sunod-sunod yung damage na gawin nyo, 1 stack per second lang ang madadagdag. Kaya ibig sabihin, maganda yung item na to sa mga hero na mababa yung cooldown ng skills. Ang mga hero na babagay yung item na to ay sila Tamus, Pakito, Barats, Sun, Alpha at marami pang iba. Hindi ko to nire-recommend sa mga marksman kasi kapag marksman, mage or support ang gumamit ng item na to, kalahati lang passive. Ibig sabihin, imbis na plus 8 physical attack, magiging plus 4 physical attack na lang at plus 2 na lang yung physical pen. Ang sunod na item natin is yung Shadow Twin Blades. Ang passive neto is parang katulad ng Blade of Heptasis pero based sa magic damage. Kapag 5 seconds tayong hindi nag-deal ng damage or tumanggap ng damage, yung next basic attack natin may additional magic damage. Yung magic damage na yun nakadepende sa magic power ng gumagamit. Maliban doon, meron din yung kasamang slow. Bagay na bagay yung item na to sa mga mage assassin katulad ni Karina, Harley, Gusion at Selena. Pero gusto ko rin siya subukan sa mga burst mage gaya ni Eudora, Aurora, Kadita. Pero kailangan muna natin ma-experience kung babagay ba sa kanila yung item na to. Ang hindi ko lang gusto sa item na to, parang hindi siya magandang first item. Dahil ang pagkakaiba niya sa Heptasis, meron yung additional pen, pero ito merong additional magic lifesteal. Ang sunod na bagong item, ito yung tinatawag na Radiant Armor. Ang passive naman ng item na to is parang Antique Keras pero para sa magic damage. Kapag tumatanggap tayo ng magic damage, mas humihina yon sa bawat stack. Makikita nyo dito, nilagyan ko ng Radiant Armor si Layla. Ibig sabihin, pahina ng pahina yung magic damage na tatanggapin niya. Pumapatang yun ng hanggang 6 stacks. Magandang pang counter to sa mga mage na nagdi-deal ng damage per second. Isang halimbawa dyan si Alice, Chang'o, Eve at marami pang iba. At dahil nga defensive item to, ibig sabihin ibibuild lang natin to para i-counter yung kalaban. Ngayon, punta naman tayo sa mga adjustment na ginawa nila sa mga items. Ang unang item natin is yung Blade Armor. Kapag nagdi-deal ng damage yung kalaban, 25% ng damage na matatanggap natin yung babalik sa kanila. Ang kinaganda sa item na to, yung babalik na damage sa kalaban, nakabase na sa kung anong damage yung ibibigay nila sa atin kahit wala tayong defense. Kung kanina 82 yung tinatanggap natin at 41 yung bumabalik, ngayong bumili tayo ng mas maraming defense, 68 na lang yung tinatanggap natin tapos 41 pa rin yung sa kalaban. Kaya lang naging 42 yung damage ng jungle creeps kasi mas lumalakas sila habang tumatagal yung laban. Pero kailangan nyo tandaan, hindi ito gumagana sa mga damage reduction. Ibig sabihin, kapag tumaba yung damage ng kalaban, bababa rin yung damage ng Blade Armor. Isang halimbawa ng damage reduction is yung Queen's Wings. Ang Antique Keras naman, pinapahina yung physical attack ng kalaban. Isa pa naging adjustment sa Blade Armor, meron na rin tong kasamang slow tuwing gumagana yung passive. Magagamit na natin yung item na to para counterin yung mga hero na umaasa sa basic attack, lalo na ang mga marksman. Ang sunod na item natin is yung Twilight Armor. Ang passive ng item na to, kapag nag-deal tayo ng damage na more than 600, mag-deal siya ng damage sa hero sa paligid niya. Tumatagal yun ng 3 seconds kaya 3 din yung damage, tapos nakabase yung damage nun sa HP ng gumagamit. Maliban doon, kapag gumagana yung passive niya, hihina rin yung physical damage na matatanggap niya.
Makikita nyo dito ihina yung physical damage natin for 3 seconds tapos babalik sa normal. Kailangan nyo lang din tandaan, merong 6 seconds cooldown yung passive ng item na to. Tingin ko magandang item na to sa mga hero katulad ni Uranus at Barats kung may mga physical burst yung kalaban. Pero gusto ko rin siyang subukan kay Alice at Popius. Ang sunod nating item is yung Queen's Wings. Kapag bumaba ng 40% yung buhay natin, mabibigyan tayo ng 20% damage reduction. Mas mahina siya kumpara dati na 30% damage reduction. Pero ang kinaganda sa kanya, kung dati kapag nag-proc yung passive ng Queen's Wings, tataas yung physical lifesteal natin, ngayon spell bump na siya. Kaya ibig sabihin, pabor to para sa mga fighter na gumagamit ng Queen's Wings. Ang hindi ko lang gusto sa item na to dahil nga meron siyang 60 seconds cooldown at mas pinahina siya, kaya tingin ko mas magiging worth it pa rin kung bumili na lang tayo ng ibang defensive item. Ang sunod na item natin is yung Dominance Ice. Tinanggal nila yung movement speed slow ng item na to pero dinagdagan nila yung passive. Ang passive neto, kapag malapit ka sa hero na merong Dominance Ice, bababa yung shield at HP regen. Ganito kalayo yung range ng passive ng Dominance Ice na pareho din ang effect ng Necklace of Durance or Sea Halberd. Ang isa pang passive ng item na to, pinabawasan niya rin yung attack speed ng hero na malapit dito. Kaya ibig sabihin, maganda pa rin itong pang-counter sa mga marksman lalo na kung meron silang kasamang support na nag-heal. Ang sunod nating item is yung Blood Wings. Ang passive ng item na to, bibigyan tayo ng shield depende sa laki ng magic power natin. Kapag mas malaki yung magic power, mas malaki yung shield. At ang kinaganda sa shield na to, after 30 seconds kapag nawala yung shield, kahit nasa teamfight ka, pwede ka magkaroon ng shield ulit. Makikita nyo dito, kahit na nagde-deal tayo ng basic attack, kapag nawala yung shield natin, after 30 seconds magkakaroon pa rin tayo. Gumagana rin yun kahit tumatanggap tayo ng damage. Kaya ibig sabihin, pwede na itong maging defensive item ng mga mage, lalo na kung late game. Pero possible pa rin siguro nating i-build agad to as third item nila Eve, Alice, or mga hero na kailangan tumayo sa teamfight. Ang sunod na item natin is yung Sea Halberd. Ang pinaganda nila sa item na to, hindi na siya base sa basic attack. So ibig sabihin, kahit skill yung gamitin natin, mapapagana natin yung passive. Bababa pa rin yung shield at healing ng kalaban na mababawasan natin. Ang problema nga lang sa item na to, hindi na tayo pwede mag-build ng Deadly Blade. Kung gusto natin counterin yung kalaban na may heal or shield, kailangan natin buuin agad to. Halos pareho lang din siya ng Necklace of Durance. Kung dati kailangan natin gumamit ng skill para mapagana yung Necklace of Durance, ngayon gumagana na rin siya sa basic attack. Kaya ibig sabihin, pwede na rin siyang buuin ng mga assassin mage or mga mage na umaasa sa basic attack. Ang sunod na item natin is yung Golden Staff. Binawasan nila yung attack speed sa stats pero dinagdagan nila yung passive. Ang passive ng item na to, sa pangatlong basic attack, gagana yung mga attack effects. At ang kinaganda dito, dinagdagan pa nila yung passive. Pagtapos ng tatlong basic attack, madadagdagan pa ng isang basic attack dahil bibilis pa yung attack speed. Kaya parang nagkaroon tayo ng additional basic attack kapag gumagana yung Golden Staff. Pero katulad pa rin ng dati, lahat ng critical chance nagiging attack speed. Bagay pa rin yung item na to kay Carry at Claude, pero gusto ko rin siyang subukan kay 1-1. Ang sunod na item natin is yung Corrosion Sight. Ang passive nito, kung dati chance lang yung slow, ngayon bawat basic attack meron ng slow. 8% slow sa bawat basic attack at umaabot yun ng 5 stacks. Ang problema nga lang sa item na to, kalahati lang ang effect na yun para sa mga range heroes. Maliban doon, bawat stack pa rin nagbibigay ng additional attack speed sa gumagamit. Ang sunod na item natin is yung Rose Gold Meteor. Ang passive ng item na to, kapag bumaba ng 30% yung buhay natin, magkakaroon tayo ng shield. At ang nadagdag din sa passive niya, kapag meron tayo ng shield, madadagdagan din yung magic defense. Tingin ko pwede na yung item na to pamalit sa Athena's Shield para sa mga core. Ang sunod na item natin is yung Blade of Diheptasis. Pareho pa rin yung passive niya, after 5 seconds, yung next basic attack natin, magdidil ng additional physical damage. Ang pinaganda lang nila sa item na to, meron na rin siyang kasamang slow. Ang problema nga lang, mas pinahina nila yung damage. Ito yung mga items na tingin kong medyo malaki yung binago. Yung ibang mga items, binawasan lang nila yung mga stats or dinagdagan yung stats. At yung ibang item naman, binago lang yung build path. Kaya sana maraming ka natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment pa lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan,
Kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.